Ang sikreto naman para mapalago nyo yung inyong mga singgonyum is etong isa na to. My God, clay. Clay ang ginamit. Mag stems na na uh, bulok na. So, ang problema nito, loom soil nga, ano na yan eh, may coco feet, may halo-halo na yan, may compost. Welcome back sa Mini Dino Park and Eco Garden. At ito si Hermes Unaho. At uh, kung bago ka lang po dito sa ating YouTube channel, at mahilig ka sa halaman like cactus, succulents, house plants at uh, kung may problema ka sa mga ito itatry po natin talagang bigyan ng solusyon yung mga yan sa abot ng ating makakaya And kung mahilig ka sa gardening huwag ka nang magpatumpik-tumpik pang pindutin yung subscribe button pati na rin yung notification bell para laging updated sa aking latest uploads ayan mga ka-MVP ang pag-uusapan natin sa araw na ito walang iba kundi ang syngonyum And kung ready na kayo, tutok lang po. back mga ka-MDP, kanina nga habang uh, nasa FB live tayo at uh, meron tayong uh, terrarium disc garden making na tutorials dyan, eh meron sa ating nag-request si Danny Jean uh, Flores na gawa natin ng uh, uh, plant care tips itong mga singkonium and uh, kung napapansin di diba, nung mga nakakaraang video natin, eh iniipon na natin yung ating mga house plants para dito sa ating pinagagawang uh, propagations area dahil uh, pinasisimento na natin yung mga katungan dito naisip namin na talagang pagsamasamahin na yung mga houseplants para dito ilagay and ngayon nga dahil sa request ni Danny Jean Flores eh gagawa tayo ng uh, care tips at uh, propagations uh, tutorials dito naman sa ating mga alagang singonyum na naipon na natin sa pagdaan ng panahon eh nakapag-collect na tayo ng mga ilang varieties din. And uh, ngayon, papakita ko rin sa inyo yung mga kadalasang nagiging problema ng mga singgonyum at paano natin maiiwasan ito. Kaya, tingnan lang natin na malapitan. Ito na nga yung ating mga naipon na mga uh, singgonyum o yung tinatawag nilang arrowhead. So, ayan na, napakadami na nila. Oh and yung iba sobrang kakapal na yung iba humaba na pero isa-isahin natin yan ha yung mga variety actually yung mga pangalan nito is nakuha namin doon sa mga seller na binila namin yung iba hindi ko na matandaan pero pilit ko silang aalalahanin eh. nilagyan ko sila ng mga tags doon sa kanilang mga uh, paths para medyo magkaroon tayo ng guide Base dun sa pagkakaalala ko ah. <laughs> so ayan nga, ito ay tinatawag ding arrowhead itong mga singgonyon. Bakit? Kasi tingnan niyo yung pinakadulo ng kanyang ah uh, uh, dakon eh para mga arrow o mga patusok. Yan. So ano ba yung una ko ditong uh, ito? Itong malaki na to. Kung naalala niyo, meron ako ng video nito yung uh, how to make a core video. Ito na yon yung gumawa tayo ng core stick o yung tinata di ba ngayon ang uso na is yung mga coco stick yung mga may fiber but ito is yung uh, burlap na sako ang ginamit natin sa paggawa nitong core stick DIY na core stick ito ay last January or December I don't know alin na sa dalawa kundi January December yan last year and uh, ito na nga siya kumapit na siya sa Ah, uh, dito sa ating ginawang core stick. Kasi ang mga gingonium uh, usually trailing sila o gumagapang. Kaya 'yan, etong isa na 'to. At ang uh, ito ay uh, tinatawag nilang 3-leaf uh, Wonder. 'Yan. 3-leaf Wonder na tinatawag. 'Yan. So, kita nyo 'yung mga dako niya. Pwede na siyang i-propagate actually dahil lang haba na niya but uh, feeling ko nga naputol na dito yung isa nyan meron na naputol and yan ganyan na siya kahaba tapos meron din ako dito medyo malaki na at gumagapang na rin na medyo mahaba na yan ito yung emerald green na tinatawag nila yan emerald green daw yan sabi nila na singonium o, ganyan naman yung mga dahon niya. Patabi naman is, ayan, dito natin lagay para makita natin. Ayan. Bold allusion. So, ganyan siya. May pagka pink. Tapos, matambok yung ano niya na medyo curl-curl yung kanyang mga pinaka dahon, yung pinaka gilid, yung foliage niya. Tapos, kapag yung arawan siya, mapingping siya na medyo makintab. So, itong isa na to, kunin natin. This is, Uh, painted ah uh, arrow painted arrow na tinatawag nila ayan sya kaka yung kanyang ano pero yan, may, may pagkaputi sya tapos kapag yan na uh, sisikatan ng araw medyo nagiging puti puti tapos ito yun, yun yung green nya pagka green nya and matulis sya sobrang tulis iba dun sa sa kanina natin yung green na medyo mataba ito naman payat siya na matulis sobrang tulis yung kasi yung kanina yung pag ganun medyo pabilog ito naman sobrang tulis ng kanyang arrow yung kanyang leaves tapos ito kunin naman natin tong isa na to yan ito naman, isa na to si holy yan holy ang kanyang pangalan ah uh, yan maputi-puti yung kanyang uh, dakon na may pagka konting green lang din. Tapos yan, kulay puti siya. Namang isa na to, yung maliit-liit na parang holy, ah uh, moonshine naman siya. Kaya tawag tinan niyo, puting-puti naman yung kanyang uh, dahon. Ayan. Tapos uh, medyo may curl curl din ng konti sa kanyang gilid. Tapos matulis din yung kanyang leaves. Pero pabilog yung mula dito hanggang dito. Next naman natin itong ating walichi na tinatawag. Ayan. Ang kapal na nung aking walichi. O, oh, tingnan nyo. So, pwede na nga syang i ipropagate. Ang kapal-kapal niya. Ganyan siya pag kumapal. Hindi siya ganong kasing kintab. Pero, parang ma-velvet yung kanyang dakon. Tapos, ganyan yung kanyang foliage. Meron siyang guhit na parang uh, light na parang uh, silver na I don't know, pero parang light sya Hindi ko alam kung white na pagka-gray itong kanyang dahon. Ganyan yun yung kanyang dahon. Tapos ayan. Ganun din, patulis din yung kanyang pinakadahon na ganyan. Next naman natin itong ating variegated na uh, singonium. 'Yan, makikita nyo naman puti. 'Yan. Puting puti siya. Tapos, yung iba naman, yung variegation, yung mga dahon. So, ito, nakuha namin to sa Mindanao. Medyo napakaliit lang. Ganito lang siya kaliit. Tapos, yan. Ngayon, ganyan na siya kalaki and umahaba na siya. Kaganda niyang kanyang variegation. So, look. Tingnan nyo. Diba? Kita ko sa inyo. Nakalagay yan dun sa may kay Dino. Yan, yan. Halos yan. Lahat ng yan. Pakalat-kalat dun yan. Tsaka ito. Tapos meron pa nga akong uh, iba na nakalagay naman doon sa may pinaka waterfalls natin. Dinisenyo ko doon. Kung hindi ako nagkakamali, strawberry something 'yung pangalan nung kanya'ng uh, ano pero lalagay natin dito yung clips noon nung ating singonium doon. At hindi ko alam kung tatlong variety ng singgonyum yung pinagtabi-tabi ko doon sa may waterfalls. Tapos Uh, makikita nyo, lalagay natin yung clips dito para mapanood nyo yung mga itsura nila yung iba kasi doon mapupula kasi nga yung parang strawberry something yun, tapos yung iba hindi ko alam kung meron na rin variety dito noon pero mamaya papakita ko sa inyo yung mga dahon, tsaka yung tubo nya doon sa may uh, waterfalls natin tapos ito yan yun, kita nyo yung mga nando doon sobrang healthy ang ginagamit namin dyan lupa uh, pinaghalo-halo lang na rice hull tapos may coco coco feet or coco cubes basta kahit anong coco cubes tapos ayan o, merong rice hull loom soil loom soil yan. basta may, may make sure na parang buhagag yung lupa nya at fast draining so ganoon lang naman pwedeng gumamit kayo ng loom soil rice hull pamis, yan, coco uh, cubes or coco peat. O, kahit anong coco something. Mamaya papakita ko yung soil mix natin kung anong available. Kung ano available sa inyo. Kaya lang, make sure na uh, pass draining siya. Kasi makikita nyo naman yan eh. Kapag buhag-hag at hindi compact yung soil nyo, ibig sabihin, pwedeng-pwede yan sa houseplants. plants, uh, talagang uh, hindi yan mag-stick dyan yung tubig. Unlike pag talagang purong kokopit lang yung nilagay nyo, eh, o oh, kaya clay. Yan. talagang, ay mag-stuck dyan yung tubig na pagsisimula ng pagkabulok ng ugat. O yung kinatawag nilang root rot. So, pag, pag yun ang nangyari, uh, maaring mamatay yung halaman nyo at mabulok. Doon pagsisimula ng bulok. Overwatering kasi yun. So sa, sa, sa sunlight naman ito, uh, kailangan na uh, nakakatanggap siya ng enough na sunlight kasi may mga gingonium na yan itong mga allusion pare-pareho ng itsura yung parang mga nakaganyan. Napansin ko pag allusion yung pangalan niya, uh curve na makintab na mayroong ganyan. Basta may allusion sa pangalan, yun yung napansin ko lang ah doon sa gingonium natin. May meron kasi iba't ibang variety ng allusion, may pink allusion, may uh, albo, albo allusions, merong mga iba't ibang allusions. Yan, na tinatawag. Kaya iyan yung kanyang uh, uh, Kailangan niya ng sun, sunlight kasi for example, itong variegated hindi lalabas yung variegation niya kapag uh, hindi siya nakakatanggap ng enough na sun dapat sa kanya ay uh, mayroong enough na sun, preferably morning suns, maganda siya. Tapos filtered net, yung nakalagay sa filtered net, sa ilalim ng filtered net, uh, okay sa kanya 'yon. Yan para lumabas yung pagka pink, tapos yung variegations kasi merong mga singonium talaga na lumalabas yung kulay nila kapag nasisikatan ng araw. So, pagdating naman sa uh, watering schedule dapat uh, matuyo yung lupa agad bago magdilig. Kung ilalagay nyo siya sa loob ng bahay. Kasi yung iba nito, nilalagay sila sa loob ng bahay. Oo, pwede naman siyang ilagay sa loob ng bahay dahil kaya kaya nito nga uh, tumagal ng minimal lang yung sunlight. Kaya lang ang problema sa kanila, uh, yun nga, nagpipil yung kulay, medyo Ah, uh, syempre. Alam naman natin na importante talaga ang uh, sunlight sa mga halaman. Kaya iba pa rin yung glow ng halaman kapag naaarawan sila. And kung ilalagay nyo to sa loob ng bahay, make sure lang nakakatanggap siya ng uh, indirect na bright na light na nanggagaling sa labas. Para uh, mag-thrive siya, mabuhay at uh, maging healthy pa rin kahit na nasa loob pero I suggest na kung meron kayong iba't ibang klasing singonium pagpalit-palitin nyo na lang sila I mean uh, kung meron kayong ano halimbawa uh, ito one week dito sa loob ng bahay tapos yung iba naman sa loob ng bahay sa susunod na weeks ang sikreto naman para mapalago nyo yung inyong mga singonium is by pruning o yung pag uh, kakat sa kanila kasi alam nyo ba na uh, one way rin yun ang ma-propagate sila tapos kakapal pa. So ayan lang naman yung mga nando doon sa ating uh, labas. Okay, dino. Itong mga to. Tsaka itong malaki na to. Yan. And ayan. Pero, eto na kamo. Meron kami dito sa part na to na hindi na uulanan. So, dyan namin nilagay itong mga part na yan syempre hindi natin napapansin yan paminsan-minsan ganyan po ang mangyayari kapag halimbawa ah, ah, wala, kulang sa araw yan tapos unang-una kulang sa araw yan, tinan nyo fail yung kanyang dahon and eto nga hindi makita yung kanyang mga kulay yan hindi makita yung kulay niya tapos nadodry yung kanyang mga leaves ayan po ang dami ng dry na leaves and ayan kasi tingnan natin yung lupa nya ha lupa is okay past draining naman to kasi buhaghag sya ah uh, I guess kulang lang ng konting pamis para sa house plants etong isa na to rice hull ang ginamit so buhaghag naman sya okay lang din naman kunting pamis na lang din ang kulang. Etong isa na to. My God, clay. Clay ang ginamit, mag-stack ang tubig. So, possible na. Kaya, nabubulo ka ng ugat, ng dahon. Yan. Yan, may mga problema sa dahon dahil sa roots niya. So, ito. Uh, may problema din yan. Ito naman. Napaka-dry ng lupa. Walang katubig-tubig. And tingnan nyo, ang payat ng kanyang mga uh, nakikita nyo yung mga stems niya. May mga brown brown din na to yung parang dakon. Ito siguro yung galing sa kanyang mga stems na na uh, bulok na. So, ang problema nito, dapat palitan ng lupa. Tapos um, ilagay sa lugar na mauulanan. Kasi itong mga to, yung mga yan, kapag stable naman yan, ah kahit ulanin arawin, okay yan. Walang magiging problema. As long as yung lupa mo past draining, walang magiging problema dun sa ating ah, halaman. Kasi itong mga yan, yan, nasa ulanan lang yan eh. Pero ang mga soil mix na ginamit sa kanila fast draining. Magandang soil mix. Cutting mix. Etong mga to ah uh siguro dapat palitan natin ng lupa tapos ilagay natin doon sa lugar na ma konti lang araw yung parang bright shaded area like for example ito dito na natin siya lalagay kasi papakita ko sa inyo yung mga lalagyan pinaglagyan nito kanina may mga kasama pa to ito yung mga propagations namin dito pero may mga kasama pa yan na napabayaan and eh uh, Ayun, papakita ko sa inyo kung saan siya nakalagay at kung bakit naging ganito yan yung kinalalagyan nitong ating mga singgonyum na nakita na um, medyo dry. Ayan pa yung mga kasamahan niya. O, look. So, actually, dito, ito ay uh, uh, bright na shaded area naman. Ayan yung bubong niya. So, tama lang siya. Alam niyo naging problema siguro dito is yung watering niya. Parang kinakapos siya ng tubig. Dahil ito ay, itong lugar na to ay fiber. Yan tumatagos dyan ang araw but hindi tumatagos ang tubig ng ulan ang nangyari sa kanya is yan, tuyong tuyo yung kanyang lupa na halos wala nang makukang uh, tubig so yan, na maaring ikamatay niya kaya yan yung reason kung bakit nagkaganito tong mga singgonyong dahil dun sa kanyang kinalalagyan and syempre kung halimbawa ganito yung kinalalagyan mo dapat check, check mo lagi si lupa dapat laging uh, uh, gusto nito laging moist pero dapat uh, hindi nag yung tubig para maiwasan yung pagkabulok so yan lang naman yung napansin natin ng na mga rason kung bakit nagkaganyan yung mga singgonyong ngayon ito ang magiging component ng ating magiging potting mix sa house plants Uh, tandaan niyo to, may mga ibat-ibang pating mix na uh, pwedeng pwede sa house plants. Ito yung mga components, vermicast, yan, Yun yung uh, nag silvem fertilizer, yung ating uh, coco cubes, yung uh, pamis para mabilis pass draining siya, tapos may loom soil tayo, yan, tapos uh, rice hull na binulok na, oh yan, yan lang naman yung ilan sa mga pwede natin gamitin. Actually, itong loom soil nga, ano na yan eh, may coco feet, may halo-halo na yan, may compost, may ano. Kaya, pwedeng ito na lang, tsaka itong pamis na lang. Tapos, lagyan nyo ng vermicast kung gusto nyo na may fertilizer. Ito naman para sa, uh, pumasok agad yung hangin eh. Para mapanatili nating maganda yung circulation ng hangin dun sa halaman. So, ayan lang naman yung mga uh, pwede natin gamitin pagdating sa house plants. Ang gagawin nyo lang is paghahalo haluin nyo itong mga uh, component na yan ng, ng pating mix. Tapos, pag halimbawang uh, nahalo nyo na yan, uh, okay na. Pwede na. Pwede nyo nang gamitin. So, paghahalo haluin lang natin to ngayon. Pagkain na natin itong ating mga Haluin lang natin siya ba? at yun yung gagamitin natin yung soil so ayan nahalo na natin and ito na yung gagamitin natin pansinin nyo buhaghag sya ayan. and kapag buhag buhaghag yan okay yan fast draining kapag halimbawa ito ay ginanyan nyo at compact pinigapigay nyo tapos compact sya uh, yun ay possible na maistakan ng tubig kaya palitan nyo sya and gawin nyo yung ganitong texture so ngayon eto riripat natin pero tatanggalin muna natin yung mga uh, kanyang old yung kanyang mga bulok bulok na mga dahon ang gagawin natin is tatanggalin muna natin yung mga yung mga dried na dahon Tapos, tignan natin yung kanyang soil mix. And, kita nyo, di ba? Parang clay siya. Na namumuumuo. Pag to ng uh, water, kaya dapat palitan na siya talaga. So, yan. Ito nga, oh, pwede na siya ipropagate. Kasi, yan, may tatlo na siyang uh, stem. So, ayan. Isa. Tapos, dalawa. Ito, pagsamahin na lang natin to Maliit. Pwede nating itanim sila ng bukod. Pero kung gusto niya na makapal talaga, kasi yung iba gusto talaga makapal yung kanilang singonium. Like for example, ito. Kanyan huwag nyo na silang bukurin. gawin nyo na silang panlash. Pero kung gusto yong uh, mapadami sila, eh, pagtatanggalin nyo yung mga uh, suloy niya. So, ngayon, tatanggalin natin dito yung lupa. Make sure na may butas sa mga paso. Ayan. Make sure na may butas yung mga paso. Tapos, tingnan natin siya. Tapos, pwede nyo siyang putulan ng roots kung gusto nyo, kung sobrang haba na. may bago na kayong singgonyo. Halimbawa naman, kung uh, maghalimbawa magpopropagate kayo na true cuttings naman, hindi yung mga suloy ah, papakita ko naman sa inyo. Ah, tingnan natin. So, itong isa na to, yan. yan. Makikita nyo yung mga may aerial roots na siya di ba cut nyo lang siya dun sa kanyang ah, uh, yan, kakat nyo lang siya dito. So, yan, papakita ko sa inyo na malapitan. Kung halimbawa, humaba na talaga siya, pwede nyo na siya dito ikat. Yan. Dito sa kanyang pinaka, ingatan nyo na magupit yung kanyang, yan o. Oh. So, ito naman, pinagkatan nyo, pwede nyo lagyan ng cinnamon yan. Tsaka ito, pwede nyo lagyan ng cinnamon. Pero, ito kasi, mabilis lang naman sila na ma-propagate. Kaya, pwedeng-pwede na na uh, ganun lang. Mabilis naman ito. At hindi naman sila masyadong delikado. Kaya, yan. Riripat na natin siya. Eh, sinasabi ko, kapag halimbawa kasi natumigas yung lupa nyo at pangit yung lupa nyo, mamumuo yan, matatakpan yung inyong mga yan, mamumuuyan, yan, matatakpan yung mga butas. Ang tendency, yan oh. o. So, Pwede nyo lakihan yung mga butas ng inyong mga pots. Pinakailangan para mabilis tumulo yung tubig. Yan oh. Kita nyo, meron minsan kasi nakakaligtaan nyo na hindi butasan yung mga pots. So, yan. Mas malaki, mas okay. Yan, yun yan. yan, yan. So, lagyan na natin siya ng ating mix tapos ganun lang tatanim nyo lang siya. so ayun lang and tulad nitong isa naman na to yan. sa mga ilalim nyo lang siya, tatanggalin o oh. tapos susupling na naman dyan yung mga bagong uh, plants eto kasi mataas na kung hindi nyo pagagapangin sa core stick o sa coco stick pwede nyo nang i para maging ganito lang yung itsura nya pero kung bed nyo na pagapangin sya pahabain nyo sya ayan, katulad yun, hahaba tapos ito, itali-italin nyo lang sa core stick so ayan mga ka-MVP pinapanood nyo na kung paano alagaan at uh, padamihin yung mga singonium and syempre yung mga karaniwang problema nila kung paano susolusyonan so I hope natuto kayo mga ka-MVP dun sa ating video And shout out na po tayo. Shout out syempre kay Danny James Flores, Raquel Manarpis, Bernadine Tito, Ren Serik, Elizabeth Ordaneta, Natibidad Makuha, Asi Joy Reyes, Evelyn Unay, Engineer J, Karen Castaños, Regina Alma Bencaplor, Norminia Alegria, Karen Monet Gumangan, Loreta Baison, Pritzi Bohol, Jam Caris, Rosamond Barker, Miriam Sendayen, Jun Tonga, Rosario Torero, mm -hmm. Jocelyn Sahagun, Armin Bautista, Melody Martin at Christian Padla. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at laging pagsubaybay dito sa ating YouTube channel. And sa mga gustong ma-shoutout po, mag-comment lang po dito sa ating vlogs para sa susunod na pagkakataon kayo naman po yung ma-shoutout namin. Sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa ating YouTube channel, subscribe na po. Don't forget to hit the notification bell para laging updated sa ating latest uploads. Sa mga hindi pa po nag-like and uh, follow sa ating uh, Facebook page, mag-like and follow na po kayo dyan. Para po updated naman kayo doon sa mga dumarating naming halaman at saka sa latest naming promos. Siyempre sa Instagram at TikTok, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe or mag-follow dyan. And again, this is Hermes Unahaw, nagsasabi sa inyo ng happy planting. Bye-bye! So ayan, ipiplex ko lang sa inyo yung ginawa nating dish garden sa ating uh, Facebook live session. So pasukan lang natin ang music itong ating uh, terrarium dish garden making in 5, 4, 3, 2, 1...